Ready na kaya tayo sa new normal? Apply na kaya tayo para pwede na tayo lumabas? Hi everyone! It's me again, Camille, and welcome back to Camellia Vlogs! So, kaya ako naka-mask. Pupasok na tayo sa new normal. And may nag-suggest din sa akin na na gawin ko yung makeup ng mga naka-mask. Since ito na yung new normal natin. So, I think matagal-tagal pa natin isusuot. So, yan. Game na. Shoutout nga pala kay Sanko Denver na nag-suggest nitong ganitong klaseng makeup look na to. Sanko Denver, thank you sa content. So, ito na nga. Well, kailangan pa rin natin ng face mist para ma-hydrate yung face. And then, syempre kailangan din ng moisturizer. Since yung moisturizer ay hindi naman nagmamansya sa ating face mask, okay lang maglagay niyan. Pwede rin kayong gumamit ng sunblock, pero this time, ang gagamitin ko ay primer na lang. Pero kung madalas kayo sa labas at naaarawan kayo, better kung gagamit kayo ng sunblock. Pero ako ngayon, primer lang muna yung gagamitin ko. Yan. Since oily tayo, kailangan mag-mattify yung ating balat, lalo na tong forehead, dahil ito yung madalas na naka-expose. Okay, so diretso na tayo sa ating powder. Ito yung gagamitin ko. Shiseido na baby powder. Medicated siya, pero hindi ko alam. Pero sa napapansin ko, para siyang matagal mag-oil yung skin ko kapag gumagamit ako nito. So, maganda siya kahit ito lang. Kahit, di ba? Kita nyo, nag-primer lang ako and powder na agad. Kung gusto nyo lang naman ng simple, pwede nyo gawin to. Yan. As I've said dun sa previous vlog ko, yun. Pwede kayong gumamit ng Johnson's baby powder or any loose powder. Okay. And then, kung magko-cover naman tayo ng eye bags, pwede rin tayong gumamit ng ito muna yung gagamitin ko. Ulit. BLK Skin Tint na Sun Shield with SPF 30. Oh, diba? Nalagyan na yung backdrop ko. Itong skin tint, gamitin niyo lang siya na parang moisturizer lang. Huwag masyadong marami kasi, katulad na naparami ata ako. I-blend nyo lang siya kapag naparami kayo. Mas, pumantay dun sa skin. So, yan. Okay. And then next, magpa-powder ulit tayo. Ito yung ginamit ko dun sa umpisa. Kasi para mas kapit yung makeup. Para mas mag-last. Meron na siyang base and then meron din siyang pang-lock. So, yung skin tint natin is in between nitong powder. Eyebrows naman tayo. And yung gagamitin ko ay Etude House Drawing Eyebrow. Yan siya. In gray-brown shade. So, galingan na natin. Ayan, ginalingan ng tortilla. Oh, come on!
kahit hindi magpantay ang brows. Hindi ko ginagawa excuse to, pero kahit hindi pantay ang brows, ang importante yung magkalapit lang siya. Diba sabi ko, huwag natin pili. Sa paglalagay ng ganito, ng eyebrow pencil, huwag yung diin na diin. Yung parang may galit, ganun. Huwag ganun, Mars. Saka kapag soft lang yung pagkakalagay mo, kung nagkamali ka, mas madali siyang i-adjust. Kung gusto mo naman din ng mas precise na eyebrows, pwede nating linisin yung ibaba and yung itaas. Yan, tapos na tayo sa kilay. This time, sa cheeks naman, syempre, hindi naman laging suot-suot natin to. So, minsan tinatanggal din natin. Para hindi naman tayo mukhang pale tingnan, pwede tayo mag-cheek tint. Since yung cheek tint, syempre nagsistain yan, diba? So, I think hindi naman siya masyadong, hindi siya magmamansya. So, ang gawin na lang natin, since sabi ko nga hindi ako masyadong sanay sa cheek tint, unti-unti lang yung paglagay para hindi siya, kasi napansin ko yan parang quick dry siya. So, minsan nagkakaroon ng ng uneven na color pag nilagay. So, ito lang. Ganito lang yung gagawin ko. Hindi ko alam kung anong tatak nito Pero hiniram lang siya. Ang hiram na lang. So, yan. Ito. Bigisan lang natin ang paglagay. Yun lang naman yung yung disadvantage nitong cheek tint. Kailangan mabilis. Yan. Tatapos ako maglagay. Oh, come on! Yan, dito rin. Kapag dry naman yung lips nyo, lagi kayo magli-lip balm para, halimbawa, katulad dito, gumagamit tayo ng cheek tint. Madalas sa mga ganito nakaka-dry ng lips. And, of course, kailangan i-hydrate din natin yung katawan natin by drinking water. Kasi, hindi lang natin basta dapat iasa sa mga lip balm, sa moisturizer, kapag nagdadry yung kung ano man, yung balat natin or yung lips natin. Minsan, hindi natin napapansin, mamaya, kulang na pala tayo sa tubig. So, drink your water, girl. Yeah! Yan. So, ganyan. Ganyan lang. Sa eyes naman tayo. Yan. Paano naman pag gusto natin ng, syempre, ito na lang nga yung kita natin, sa atin, diba? Syempre, minsan gusto din natin ng medyo glam. Yeah! Fairness, nakakapag-isip itong suggestion ni isang kudeter. I'll be using my M.A.C Amber times 9. And ito muna yung una kong gagamitin. Next, sa inner crease, ito naman yung gagamitin ko. This one and this one. Balikan ko lang yung una kong nilagay. Subukan ko nga ilagay itong face mask ko. So, para mas feel na feel ko. Aside from cheek tint and lip tint, pwede rin tayong gumamit ng mga waterproof or mga kiss-proof na lipstick. Like this one. So, ito, yung ginagamit ko lagi, kung natatandaan nyo, ito yung L'Oreal Infallible Ultra Matte.
in Mon Caramel shade. Pinaghalo ko lang siya nung tint para mas merong kulay. So, yan. Bago tayo mag-face mask, syempre kailangan patuyuin muna natin. Pakita ko rin sa inyo kung paano ako naglalagay ng eyeliner. Version of new normal makeup look. Sa mga hindi pa nakakapag-comply, huwag muna kayong lalabas. Pero sa mga nakapag-comply na, always keep safe. Kung wala naman tayong gagawin sa labas, Yeah! huwag tayong lumabas. I hope you guys enjoy this video.